Guys, linggo ngayon, pupunta kami at bibili kami ng tinapay ng anak ko. Samahan niyo ako. Sige, tara. Ganda ng rose. Ang ganda ng bulaklak, oh. Tapos yun pa. Tingnan ko. Ganda. Nandito nila, yung mga basura. Nisiseparate nila kung saan ang carton, mga plastic, at saka yung mix na basura. Yan ang anak ko. Ito yung dinadaanan namin pagka bumibili kami ng tinapay. Kasi medyo malayo sa bahay namin yung tindahan. Kaya nilalakad pa namin. Maganda din para ma-exercise yung katawan. Ganda ng bulaklak. Gusto ko yung mga yellow na bulaklak. Ito naman yung automat ng sigarilyo. Pwede kang kumuha kung anong gusto mo. Yung sigarilyo na gusto mo. Ito. Lalagay mo lang yung pera dyan sa taas. Tapos pwede mo siyang kung alin ang gusto mo. Kung ito. May mga number yan eh. Tapos yun. Hindi ko alam kung paano gaano yan. Hindi naman ako naninigarilyo. Tabakwaran. Yan ang simbahan namin. Masyadong nakita kasi yung araw ba. Yan ang simbahan namin. Dito. Ako dito. Patawid kami. Yung school na ng mga elementary dito hanggang grade 4 lang, tapos high school na sila hanggang grade 12. Saan? Sätt gerne fullkorn brötchen bitte. Vollkorn? Ja, oder was du lieber? Was schmeckt? Also dem Reinheitsmeisterbrötchen und dann noch... Meinst du Roggen? Ja, Roggen. Die mit der Kerne. Ah, mit Kerne? Ja, da. Mit Roggen? Ja, die alle drei, alle dunkel. Schön. Das hier? Roggen? Weltmeister? Ja, Also die, drei Weltmeister? jede zwei. Und dann von den anderen noch zwei. Von diesen her? Ja. Yan ang simbahan namin. Dito sa Barrio. Balik na kami kasi nakabili na kami ng tinapay. Naman kami ulit sa school. Ganda-ganda ng kahoy, oh. Ganda niya. Uwi na kami sa bahay. Meron na kaming tinapay. Ano yung mga dito, mga kahoy. Ito yung binili namin kanina na tinapay.
Almusal na muna kami. Enjoy your Sunday, guys. Bye!